chicken wings, walang macaroni, Coke lang ang kasali. Okay na, nakainom na ako. Bye guys! Oops, charot lang. Kayo naman, di kayo mga biro. What's up guys? Eto na naman po ang inyong kusinerang inhinyera, Agustin-Silvestre. And welcome to my channel. Ano, lunchtime na naman. Nahihirapan ka na namang mag-isip kung anong lulutuin mo, no? Ito na nga ang ating recipe na sobrang dali lang gawin. At halos lahat ng sangkap ay nasa kusina nyo na. Pero kung wala sa kusina nyo, aba, bilhin mo na para magawa mo na to. Ayan, ilalagay mo lamang yung kalahati ng Coke sa ating mga chicken wings. Pagkatapos, lalagyan mo yan ng mga pampalasa, simpleng-simple lang, asin at paminta, o diba? Tsak, nasa kusina nyo to. Guys, para sa kompletong ingredients ng ating recipe for today at para sa ating shoutout, ipinopost ko po siya at the end of every video o kaya naman ay sa description box below. Ayan, ililipat ko lang ng lalagyan para ma-mix kong mabuti. Huwag po kayong mag-alala sa hugasin. Yung asawa ko naman ang maghuhugas. Ayan, tapos bigyan nyo ng masarap na massage yung ating mga chicken wings. Wow, sana all minamasahe eh. Ang kagandahan sa recipe natin guys, quick marinade lang siya. Pwedeng mga 15 to 20 minutes habang nagpe-prepare ka ng iba pang mga ingredients. Ay, grabe, bigat. At habang hinahanda mo ang iba pang mga sangkap, ilagay mo muna yung mga manok. Nilagay na nga natin kanina sa ref. Hindi sa freezer, hindi sa chiller. Sa ref lang, pwede na. Tadtarin lamang ng maliliit ang ating bawang at luya. At syempre, thank you very much kay 𝑤𝒎𝒂𝒊𝒍 Cookware para sa kanilang napakagandang heavy gauge quality stainless steel na wok. Na meron ding helper handle para mas madali nyo siyang mabitbit. O diba? Eto na nga, magluto na tayo at baka lutuin pa ng iba. Maglalagay na tayo ng mantika. Konting mantika lamang, mga 2 to 3 tablespoon. At ang gamit kong mantika ay ang olive oil from 𝐻𝐿𝑒𝑛𝑎. Baka naman. Konting oil lang guys, hindi kailangang deep fry. Lulutuin lamang natin yung yung mga chicken wings for a few minutes over medium flame hanggang sa lumabas yung kanyang mga juice. Magmamantika yan ng kusa guys. And pwede nyong i-remove yung ibang mga oil. Pagkatapos, pwede nyo nang ilagay yung bawang at luya. Gisa nyo lamang ng mga 1 minute. Pagkatapos, ilagay nyo na yung oyster sauce. Pag nabalot na ng oyster sauce yung ating mga chicken wings, pwede nyo nang ilagay yung pinang-marinate nyo. At pwede nyo nang takpan hanggang sa ma-reduce yung sauce. After mga 2 to 3 minutes, pwede nyo nang ilagay yung natitira pang Coke. Pagkatapos, i-cover nyo ulit at hayaan nyong maluto sa loob ng mga 3 to 5 minutes or hanggang sa ma-reduce na yung sabaw. Kapag gusto nyo na tuyo, patuyan nyo lang bago nyo patayin. Gaya ng ginawa ko. Pero kung gusto nyo na medyo may sauce pa, huwag nyong hayaang matuyo yung sauce bago nyo patayin. So, bantay-bantayan nyo lang guys. Wow! Ito guys, optional to. Pwede kayong mag-garnish or mag-toppings ng toasted sesame seeds and spring onions.
mukha naman siyang appetizing. Baka yung magsasabi na naman sunog, hindi po yan sunog. Sadyang ganyan ang kulay niyan dahil nga oyster sauce and coke. Yan, di ba? Fall off the bones na siya. Sarap nito. Try na natin. Sarap! Napakasarap niya guys. Parang chicken teriyaki yung peg niya pero hindi siya ganun katamis. Guys, so magkakamay na tayo, no? Wala nang arte-arte. Actually, iniisip nyo Coke, so baka masyadong tumamis, diba? Sakto lang yung tamis niya. Pwede pa nga kayo maglagay ng asukal kung gusto nyo talaga yung medyo parang sweet na chicken teriyaki. Faster so we can eat. Yeah. I'm so hungry. That's why I'm You doing go there, I'll show them your face. it. Why my face? Come on. Oh, wait, I'm just gonna taste it first before I put my face in it. No, yummy. Really? No joke. No joke. I taste the sesame seeds also. It's so good, guys. Try it. Let's eat na, let's eat. Subscribe na din kayo guys sa aking second YouTube channel, Jane Agustin-Silvestre's Life Vlog. Siyempre, ang content is all about my life. Empty house tour update, unboxing and review ng mga PR packages. Kung meron tayong mga pag-giveaways, pa-raffles, and pa-prizes, doon natin i-upload. Kung may mga questions kayo about sa vlogging, ano yung aking mga editor, ayun, kahit ano, anything under the sun. Follow na rin kayo sa aking mga social media accounts, lalong-lalo na sa aking Instagram kung gusto nyo ng advance update sa aking buhay o sa aking mga niluluto. Sa aking Facebook page, meron na po tayong 40,000 followers na kung saan nag-upload din po ako ng mga videos kung mahilig kayong manood sa Facebook. And syempre, meron din po tayong Facebook group, 𝑤𝒎𝒂𝒊𝒍 Mami Lutong May Puso, at iba pa. At ito na nga po ang ating sigawan. Shoutout po sa aking sister na si Jasmine Santos Agustin. Subscribe na kayo guys sa kanyang YouTube channel na talaga namang nakaka-enjoy at nakakaaliw. Shoutout po kay Miss Hara Girly. Shoutout and support kay Miss Nelia Family's Vlog. Shoutout kay Jean the Best. Watching from England, Palabok is my favorite. Shoutout po kay Miss Belinda from Indonesia. No subscriber sa channel mo, aliw na aliw ako sa mga jokes mo. Paano kapag walang available na Graham biscuit? Aside from Graham, ano kayang pwedeng gamitin? Pwede po kayong gumamit ng Oreo, ng Cream O, ng iba pang mga crackers, or cookies or biscuits na meron kayo dyan. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po inyong nagustuhan ng ating vlog for today. Please don't forget to like and share this video. Kita-kits ulit sa susunod. Stay safe and God bless us all. Bye!